tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's Gandang gabi po sa inyong lahat. Sisimulan na po natin ang ating actual draw para sa draw number 2190. Pangasinan, let's play small town lottery. Are you ready? Number 4. Babalik ko na po ang ating first winning number para makapili ng second winning number. Are you ready? Number 11. Official draw result for March 11, 2024 at 8:45 p.m. draw are the numbers 4 and 11 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Lester Almancio, ang isasama PCS ko ay hindi umulong sa pagtutulong. Maraming salamat po.